Morning guys, so andito tayo sa may Stanza Beach na ngayon guys. So nilusong na natin yung yung motor natin. Ayan. So kahit umaga, ang dami pa rin naliligo dito sa Stanza Beach. Ayan, ito yung motor natin, si Rapsi oh. Ayan, may nagsisurfing dito. Ang ganda ng surfing nyo. Ayan na oh. Ito na banda. Ikot nga tayo, wait lang. Saan tayo nung? So yan, so nakikita nyo yung alon ng dagat ngayon, medyo mahina pa pero mamayang hapon yan. So medyo ano na siya, tataas yung alon. So maganda mag-surfing pag ganitong umaga dito sa Stanza Beach. Mga tol, mga kapaps, so maraming salamat mga kapaps.